Sa syudad ng Legazpi sa tuyang maaasahan. Jordan Alpajaro, numero 2 sa balota. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nasa Sangatos Mil katawo ang nagatindir sa kampanya ninda Vice Presidente Leni Robredo asin Senador Kiko Pangilinan sa Cavite. Iniana ikatulong beses na pagbisita ni Robredo sa nasabing probinsya para sa iyang presidential campaign kung saan ang Cavite ang ikaduwang probinsya sa lado nin mga botantes na igwanin sobra 21 milyones na rehistradong botantes. Si Robredo pag-endurso ni Representative Elpidio Barasaga kan National Unity Party man, Alcalde Jenny Barasaga, Candas Marinas, Cavite, asin Representative A.A. Advincula. Dahilan kay ni sobraan kaugmahan asin pasasalamat ni Robredo sa suportang itinaw sa iya kan mga Caviteños. Yan ang pangalan sa 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila pagbibili ng gamot, dapat yung subok. Trusted at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilabian. Pampers. Buong gabi, walang palit. Posible. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, broadcaster, Daragenyo, ulay nang nagataong kaugman asin serbisyo sa inyo sa radyo. Nagamawot po akong ipadagos ang serbisyo publikong ini sa paagi san konseho sa Banwang Daraga. Let me lead you and empower you, Banwang Daraga. Pagura ka mo binago, pura man tabi magabago. Julius Kuya Chap Manahan. Numero 10 sa balota para konsehal sa Daraga. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat usok. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magpayo Jessic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang payo Jessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga maray niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabus may maray na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma mga Legaspeño. Syudad ka Legazpi. Si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya kabus Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na makanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Experience convenience.
Converge your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy sumayaw. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. Mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan bro. Pray until something happens. Alright, duman po sa mga kababayan ta ha. Duman sa mga Bicolano. Sa kadakol-dakol na party list, pero itong party list 178. Yung gununon mo an. Mapili mo sa nakamukisaro. Kaya duman sa mga reports, mga tugang nagbulo sa tuya. So ako Bicol baga, nagfiling na kantibay, pumpakan 2010 hanggang sa ngunyan. Dakol ang mga na benepisyaran, dakol na mga proyekto ang naipahiling, as in naipabulos digdi sa probinsya, kasarabay po sa ibang parte ng Kabikolan, nagsasabi na kadakol ngayon nagtataram, nagana naman sa nga ako Bicol, isingit na nga ini. Sabay tanga ini. Dahil po kamukaan magtubod. Ta sarausan na ang party list na dapat na iboto ta. Kung ako Bicol sa na numero 18 baga madali sa ng tandaan. Okay, nga ni sabi ninda, parang eday ka masala, ta sa kadakol-dakol na ano yan na
na party list, di binugtaksin na sa likod. Okay? So, harapan mo tolo so number 18, tapos shadean mo, balik ka duman sa first page. Nanakaw duman sa pagpili na kang presidente pa, ibaba. Okay? So, yan po tabi, para duman sa mga kababayan, tanganing di ka mo magkarelibong. Now, ang sabi, kailangan ba magdala ng vaccination card? Piglinaw po yan kang Comelec, ha, na di na kailangan magdala ng vaccination card. And maging antigen negative result. Sabi kang Commission on Elections. Anyway, duman sa mga kababayan natin, mag-practice na lang po kang tama na protocol. Okay? At certo sigurado na ito po na mga positibo talaga, dahil man po ito papaluasan duman sa mga isolation centers, alba hospital o kaya isolation facilities, dahil man yan papaluasan dyan. So mga mapafind out, duman sa pag-intrada pa sana sa voting centers, alba sa sarong eskwelahan, igwa po dyan yung mga medical personnel staff na magmumonitor kang temperatura. As in, kung medyo may mahilingan ng sintomas dyan, i-isolate po yan. Okay? Pero yung mga naka-isolate, dahil mo po madideprive na dahil magboto. Dahil, igwaning mga ma-assistir sa inda, kung sa insindang presinto, kakwaon sa balota duman, sa presintong ito, dadarahon duman sa iya. Kung sa insindang naka-isolate, maboto siya. After na magboto, ibabalik ito kay itong nag-assist duman sa presinto kung saan kinuha sa balota para ihulog mga tugang o kaya ibabasa sa sa vote counting machine. So itong sa imong mga balota. O yun po yan ang maging mangyari mga tugang sa mga masunod pong mga aldaw, particular sa May 9, 2022. Kaya pipaging ganyar baga kan chairman kan Comelec na magboto ning atab, tanganing matapos kita ning atab, di ba? Di ka ng problema pa, di ba? 6 o'clock, mabukas po ang presinto. Hindi lang yan sa Albay, kundi all over the Philippines. Okay? Yan ang tinalaan, asin masarado po yan, alas 7 ng Banggi. Kaya halaba po ang proseso because we will observe mga tugang, the proper protocol, di itsan malaog sa presinto mga 15 hanggang 20 garo. Depende sa classroom yan. Pagkatapos, may mga gigibuhon mga tugang na proseso bago ka makalaog sa voting precinct. Tangani po na sigurado na maprotehiran ang gabos, hindi po sa pag-umul-umul na inikan mga tao. Okay? Bueno, dugangan ito po ng istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino, alipod dyan sa Daraga. Joshua, please come in. Yes, good morning Tabi, Sir Mar. Good morning sa satuyang mga paraan tabay. Para sa dagdag nga itong mga impormasyon, tangani ng matabangan ang saradit na mga paraoma sa Banwang Daraga, pinagmaot kan Municipal Agricultural Services Office o MASO na ikonektar ang mga produkto kaini sa merkado. Sigun sa pamayo kan Daraga MASO na si Melji Matosinos, ang siisay man na paraoma na iguaning produkto paisihon sanaan sa indang opisina, tangani sinda tulus man na makapag-coordinar sa Agribusiness and Marketing Division kan Department of Agriculture, tangani na ang mga paraomang ini matabangan maikonektar sa merkado asin maipabakalan sa indang mga produkto. Ana magiging kabintahan kan mga ini, bilog tabi iyan na makukuakan mga paraoma asin na sigon kay Matosinos, numero 1 objeto kan programa nindang ini, iyo ana solomenteng matabangan ang mga lokal asin mga saradit na paraoma sa Banwang Daraga. Dagdag pa kay ni, nasa si isay man na gustong matabangan kan sa indang opisina, dainin na kung ano pa man ang mga requisitos kundi magdulok sa nasa sa inda. Yan tabi Sir Mar ang mga impormasyon na lidigdi sa Banwang kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. So yan po mga dugan niya itong histo. Actually, yan ang dapat nagibuong kang gobyerno tayo. We go para encourage sa mga farmers to be sure na may pagkaon kita. Yung food security program. Pigtatarawan taning mga mga pantanom. Hanggang sa everybody has now mga tugang di produce. Siyempre,
mga tugang, sobra man ito sa pangangaipo. Kumbaga sa food security kang pamilya, sobra ito. Now, the problem is, papaano nga i-market? O yan ang talagang problema. Maray pa sa daraga, adi. Sa daraga, gigibuanin paagi kan Municipal Agriculture Office na sa mga paraomang may naprodusir na sobra naman sa pagkaon po ninda. Di ba? Ipapabakal, tangani na matustusan sa hindi man na pagay. Bata, di man pwedeng puro food security man ang gansa na. Okay? Naramdaman ko kayo itong magka-istorya kami ni na Father Momo at saka ni Atay Nando Gonzales dyan po sa Ligaw. Naunambitan niya yan na it's not right ngayon na i-push ta for food security sana ang mga farmers ta. Because may mga pangangaipo man yan. So kay puha na maikulukar, may konektar na mai-market to sa indang produce tayo. Hani may pambakal sinda kasi ng pangangaipo, bado. Yung gubing, yung pangbakal, pambayad sa kuryente, pambayad eskwela, siniba pa. At dahil man nga pwedeng magpara tanong sa nakita na magprodusir tapos sobra. As in data na kukonvert niya sa cash na pwede tang magamit sa itong oral pang naipo. So yan ang mga magayon na mga lakdang kan local government na pig-implementa na sa daraga. Di ba? Sindaan makuha kang mahanap kang mga farmers na may ipapabakal na produkto, makonektar sinda duman mga tugang sa sa marketing arm kan DA tangani na may pabakal. And then kung paano yung mga proseso, halimbawa kung pick upon o dadarahon kung saan pwedeng darahon, dakulang bagay na pwede sa mga farmers. Because unang-una, kung madarayan sa tama na mga lugar, dahil sila mababarat, di ba? Kaysa sa may mag-aging middleman, may problema kita dyan, di ba? So yan, yung mga kababayan natin na sabi nga ni iyo ang nagbubuhay mga tugang sa tuya pong nasyon kapag kang pagproduksyon ng pagkaon yan man mga tios lugod. In other countries, mga tugang yung mga farmers yun ang mga yayaman, di ba? Kaya sana maayos yan mga tugang na mga programang iyan. Kaya baga maski sa mga forum ni kahit pig-apot tayang permi manang sa agrikultura paano ninda matatabangan ini mga tugang ng mga paraoma, not only diyan sa pag-market o kaya sa pag-tanom, pag-produsor ng pagkaon, kundi pati pag-market. Okay? So yan paano? Kada kaaging Sabado, duman sa programa ni Father Momo, natawan-tamanin pa nagkakataon na may imbitaran mga tugang so Regional Director, Regional Officer kang Fertilizer and Pesticide Authority, si Sir Gab na Atuli. And sa iyang pigsasabi na igwa ng pig-implementar mo niyan, piging ganyar sindang advokasya na pig-inganyo ang satuya po ng mga kababayan ng mga farmers na di masyadong mag-asa o maglaom duman sa mga inorganic fertilizer. But then magkagawaning parang blending, ba? Mixing, ba? Na bako itong gradual na lilipat agad tayo sa organic na baka maapitaran sa production kundi luhay-luhay hanggang sa mumuti sa punto na data na talaga kakaipuhan mga tugang so inorganic di na kita magkakaigwan ng problema sa langkaw na presyo kan abono. Kaya po yan ang nagiging problema kang mga natamahal ang mga pagkaon niya sa agrikultura dahil dyan mga tugang sa dahil dyan sa naging sitwasyon na ngaya pag nakatanom na may problema na so pagpabakal na baba pero so input mo halangkaw so yan sa pag-aabono yan po naman ang pinagtutuunan ng pansin organic no and sana nga may mga congressmen may mga senador na magtutok sa pag-review ang mga existing laws na huminali sa puder kang ining Fertilizer and Pesticide Authority kan regulasyon mga tugang sa organic dahil sa ipinasar mga tugang na bagong mga batas. Hindi, yan ang problema ninda paano ninda ma-regulate yan. So yun, hanggang hanggang monitoring na lang sila. So sana masikaso po yan, yung truly na programa na pang pang-agrikultura ta. We have to go back to the basic but abitangani kay puhan po na may suporta kang gobyerno. Hanggang duman sa pagpabakal.
At iyo po yan ang kaipuhan para umangat yung buhay ka mga kababayan natin. Kasi kung produce lang ng produce, tapos di natin na ibibenta, yung produce nila, sila lang kukonsumo, may problema kita, talagang hindi aangat. Pero kung na-satisfied na sa itong pangangaipo sa roal daw, na pagkakaan dahil naman sa pagtanom ta, and then yung sobra, na i-convert into cash para maibakal ta sa mga pangangaipo, dyan tamahiling na may asinso talaga. Pero kung istagnan kita doon sa pag-produce lang kita ng pagkaon para dahil na kita magparagastos pa, kan sa itong pagkakaan, ay dapat medyo i-advance tang sa itong isip na umura banti kita. Dapat sa pangangaipo ta, pambayad kuryente, tubig, asin iba pa, makuata out of the produce na sa tuya pong pinagsumikapan in a span of time na dapat niya atong atawan ning preferensya. Iyan po tabi adi, sana may mga makaisip kayan, both local and national candidates, pagturo ka nito sa posisyon, sa pwesto, for the first 100 days, baka pwedeng yung yung mga paraoma naman tawan ta, mga tugang ning atensyon ning nosto, kumpara sa mga gargantuan projects na mga imprak. Di ba? Nga ni po na, sabi nga ni, ang asin sa sarabay. Di ba? Angat lahat, sabi baga. Ang nangyayari, di sa mga kababayan ta, mga tugang, yan po sa tuya po na mga babarantayan. Okay? Yan. Hello kay Resnob Mason. Sabi di, bakit kanya pag may pagtitipo ng mga kandidato, hindi na nasusunod ang 1 meter distancing? Tapos sa election, sasabihin kandiyo, it's na maintain 1 meter distancing. Ay nako nga, useless, hindi naman nasusunod. Di ba, magsunod na lang kita? Kaya ang dyan, yung argumento dyan is, kung abo mo na, kung gusto mo pasiguro kang buhay mo, magsunod ka. Pero kung suicide ka na, pumait ka na. Di ba? Matagaso ng payuta. Sabi nga kay maray pa ngaya kung ang mga tamang tangayang pets, pag sinabing linya. Ay, hindi nga rin sa observation ta. Sa mga terminal baga, igwanin mga pipariling niya. May tukawan na nakalinya dyan, Jane. Saraw-saraw, matukaw ka. Mabayad ka. Pag ginosignal na ngaya, pwede niya tabi magsakat sa auto. Urun basa na. Wala na sulin niya. Ano daw na di? Ay, talagang mayroon tayong problema mga kababayan. Sa pag-uugali, sa practice, kang mga dapat natong regulasyon, medyo nagkaigwa na kita ng problema. So sana, diit po yan, mga tugang na maibalik. And sana, po na yan ka mga kaubinesan ta. Na di kung makaunong kan sistema. Yung mga SK, asin iba pa, tinawang ka mo ng poder, tinawang ka mo ng resources, please gamitin niyo yan para mabago yung mga kabaro ninyo, napapalit sa mga kagaya namin matatanda na yung iba sa amin sutil. Di ba? It will be a long, sabi nga, battle. A transition yan eh. It's a paradigm shift na di mo pwede, you cannot do it overnight. Talagang kaipuan mong paano yan, pagpursigiran niyan na mabago. Yan ang challenge. Kung paano yan mag-ibo, yan ang apot. Aramunta. Oras na to mga tugang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Alagang Unilab yan. Tanduay Ginto. Ibang Ginto. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra TriFast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromexin is the generic name of BMEG Integra TriFast. Sa tulong ng BMEG Integra TriFast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra TriFast. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. Mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, the first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion,
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok, ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa aking mga kababayan, hangad ko pong itawid kayo sa krisis na dulot ng pandemya at bigyan lunas ang kawalang hanap buhay, supilin ang nagtataasang presyo ng mga bilihin. Pangarap ko po na walang Pilipinong nagugutom, walang mga batang napagkaitan ng edukasyon, walang pamilyang natutulog sa lansangan, at walang may sakit na di nalapatan ng karampatang lunas. Sa Mayo 9 ay harapin natin ang hamon na pag-isahin ang bansa, tugunan ang panawagang ihanda ang bukas para sa ating kabataan at tiyakin ang pagtupad sa pangako na ang lahat ay kasama sa pag-ahon sa kahirapan. Ano man ang ating kulay ay pipili tayo ng sino mang napupusuan. Boboto tayo sa Mayo 9 hindi para sa ating mga sarili. Boboto po tayo para sa mahal nating Pilipinas. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balota. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy sumayaw. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano magpapapisayo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan pong pagkaaga. Ang bilis ng oras. Mga tugang,
11:42 in the morning. Naglagatang impormasyon ali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang report ali po dyan kay Hans Galero. Hans, marinaw to na. Please come in. Marinaod to, Sir Mar. Marinaod to sa mga panantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, padagos man giraray an espersos ngunyan na pinagigibukan kapulisan sa Bicol tangani na mas mairani sa komunidad ang serbisyo sa mga programa kan gobyerno. Inang tinawanin asigurasyon ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Mario Reyes matapos na sa giraray ikondusir kasudma sa Peñaranda Park kan syudad ni Legazpi and Duterte Legacy Caravana. Sigun sa iya, ginibo na inikan mga nakalihis sa simana sa Kampo General Simeola alagid sa giraray nindang ikinondusir ini katuwangan man lain-lain na mga ahensya de gobyerno. Sigun sa iya, importanteng matauanin prioridad ang advokasya nindang ini sa rason na dapat na maprotehiran asin matabangan ang mga komunidad lalo na ang mga kasaraditan. Pero kayan, sinabi man ni Reyes na dakulang bagay man ang komunidad tangan na maging matrayumpo ang gabos nindang mga lakdang kontra sa kriminalidad. Mientras tanto, inenganyar man ni Reyes ang publiko na tuwangan sinda sa sendang kampanya para sa matuninong na eleksyon asin man magpili kan karapat-dapat na magiging lider o lider kan gobyerno sa mga maabot na panahon. Sabi Sir Mar, na mga dagdag na impormasyon, Ans Galero, DCGP. Thank you, Hans. Ayan, duman po sa mga kababayan natin, tomorrow is holiday. Pero wala pang formal pronouncement kasi Presidente. Ang nag-announce pa lang si Mijaldea. Baka ngunyan aldaw magpalas po ng formal na mensahe ka ng Presidente. Okay? Regular holiday. Because of Idil Fitr o end of fasting, yung celebration po kan mga Muslim brothers natin. So logi na naman kayo ni sa mga no work no pay. Nakadakol na holiday ta sa Pilipinas. Kaya ka nga doon. Kaya kan mga so mga kababayan niya to na pag day kang naglaog, day kang trabaho, pag day laog, day kang trabaho. Lalo kung mga job order, ding, maray kung regular ta, may overtime baga, o may special, special na pasweldo pag holiday. Di ba? Alright. Diba po sa mga kabarangay ta, pasiguro kita mga tugang tangani po na kunyan day kita gayguanin problema dyan po na Jeng, pakisimbag na tabi ni Jeng si Prime daw tabi. Hello, Brian. Naka-onboard ba ka? Jay nga, sa baba pa lang. Pakibabuksan na. Pakibabuksan mo naman sa baba. Si partner, si Prime. Okay, sige. Okay, tima. Okay. Yan. Ganing di kita magkagaling problema sa pagkatapos kan eleksyon. Magpasiguro kita. Di ba? Sabi ba ka, Chad? Pagkatapos ng eleksyon, hindi ka tulos magsaod. Na hindi ka ngayon mariparo. Nangyari, kaya mawala yan. Dahil mahali na. Nagkarday na mahali sa Pilipinas talaga, no? Primero, dahil batas. Pagkatapos, igwaman nila na nagbabawal, kundi wala namang napaparusahan because wala akong napresentar na magtestigo. Base sa lay, pareho ang nagpabakal as in nagbakal mga tugang ng boto may pananibagan sa lay. Kaya nangyari, dahil nagreklamo. Ang COMELEC, may madakop man kung dahil na yung testigo, dahil masanang mangyayari sa kaso. Yung mga sistema ngunyan. Kaya hindi nakakapili ng gusto ng tama dahil po nakabase na sinda sa
Para bagang naluwas na highest bidder wins. Diyan na nalaog. So, kito ngaya, ang mga kandidato, pigigage ka mga butante kung sino, kung ikaw ngaya ay makatao, makadiyos, makakalikasan, makabayan, at siniba pa. Pero ngunyan siya, di ba na, hindi na makatao, ang primerong gauge na nila is makatao. Kung sinong makatao, yun na pati pigaral, tigil ang 40. Granudo nga kaya ang ang paipit. Yan ang mga kaya hindi tayo nakakapili ng ng gusto eh. Kung paano yan mahali, nasa satuya masana po yan. Kaya baga, ang satuya po na simbahan nagsasabi, whatever form it is, mga tugang, ang botbayang is evil. Okay? So yan po tabi. Anyway, nasa saindong nasa na po yan, mga tugang. Kung ano talaga ang saindong nasa buot kayan, what kind of leader, mga tugang, gusto mong mangibabaw o manggana sa panahon. Pero sana wag niyong sayangin ng pagkakataon ng mga Bicolano. Pag-aralan niyong mabuti. Di ba? Aloy na panahon sa mga historikang politika na dahil kita nakakaprodusir mga tugang sa Bicol nin presidente. Ang ibang mga riyon paulit-ulit na. Di ba? Halos nakasentro sa duman sa Region 1, sa Region 3. Sa Bicol may nag-anchas man ka ito, mga tugang si Senador Rocco, kundi sinamampalad mga tugang nagadan sa helang. Okay? Ngunyan, igwa naman na nagbalo, babayi. Pero bigko para pamuringtan ka, di ba? Pero tingnan nun ninyo ang sitwasyon lang, no? Na maski inipit-ipit ang pundo yan gobyerno para dahil siya makapunksyon kimaray, pero nakakuha ng paagi na kung ilingon mo sa mga mag-monitor ta kan mga pangyayari sa palibot, kapag may sakuna o may kalamidad, maski kulang ang pondo, mga tugang ni BP Leni, nata daw ta madali siyang makaresponde ba ka? Di man mapasubalian ka ni ba? Talagang minara, nakakinakabang talaga, di ba? O kang magka-COVID, iyon ang inot na magtauning libreng lunadan sa mga health workers ta, asin pati na mga dormitoryo. O di nakulang bagay despite of yun ang barometro na talagang sincero magserbi. No matter wala kang pondong sari na galing sa gobyerno, makakakuha ka ng mga katuwang. So yan ang nagbusol sa iyo, nagtatabang. Kaya hanggang sa ngunyan iyo, iyo ba yan, ang mga pangyayari. So anyway, sana lang pagbigyan nyo ang papag-isipan nyo mabuti. Kasi minsan lang yan kumatok sa buhay ta. Baka ito ng pag-asa natin. Di ba? Na kung ilingon mo sa mga lugar na may mga naging presidente, uminuswag man talaga sa lugar ninda. Di ba? Siyempre kahit pa paano, dito sa Bicol, yan, mayroong isang presidentable na kumakandidato, ba't din ninyo i-considera yan? Okay, so anyway, mga tugang, masabutan tayo yan pag pizza 9, di bala na po kamo kung ano ang sa indong isi-shade. Basta, ikaw Bunjing, anong number ka nga ni Bunjing? Number 10 ngayon ako. Ang bertin nga ang yari. Okay, alright, mga kapartners ta, sa maabot po na pizza 9, sigurado niya po ang mga tropa ta para gumabay as ka maggiling, magpaabot ka mga sitwasyon sa mga pangyayari hanggang sa matapos po ang makuha yung mayoriya na kamburutuhan, di ba? Yung resulta kamburutuhan. Yan po ang mahiling ta na sitwasyones. Nga ni po na maging okay kita, magpili po ng tama, ikonsiderar ang mga bagay, dapat ang iboto, mga tugang, tamang tao, sa tamang pwesto. O yun po yan.
tangani na di nasasayang mga tugang ang espersos asin ang oras pati na ang resources ng gobyerno. Butuhan mga tugang so tamang tao sa tamang pwesto. Di ba? Tayo po yan ang pinaka-the best ng pangyayari sa buhay ta. Alright. Oy, congratulations mo sa mga bagong abogado Mamayang 1 o'clock manunumpa sila. 8,200 na mga bagong abogado sa nasyon. Kasarabay po so mga pag-iribat digdi, si Attorney Christine Longabella, si Yen, si Aki ni Chi Antibula, si classmate ko, si Nards na Bilarmino, kasabay so Aki niya, sabay sindang nakapasar mo niyan po na first digital bar exam. Okay? Asin iba pa na mga nakapasar pong abogado, congratulations po sa Indo. Tugigibuon po sa Mall of Asia Arena sa Pasay City, dyan na alauna ng hapon ang oath-taking. Sa mga bagong abogado, nakapasar po yan sa pinaka-enot na online as in regionalized bar exams ng Korte Suprema kan February 4 and 6. And sabi kan impormasyon na ako niya to duman, limitado sana ang pwedeng isabay duman po sa venue bilang pag-ingat sa tahaw kang COVID-19 pandemic. Taro sana. Limitado sa sarong tao sana ang pwedeng ipag-iba. So iba, na di makakalaog, magkakaigwa ng live feed sa SMX Convention Center sa Manila. Ayan po tabi Okay, so yan ang mga impormasyon natin, story natin unyan po na pagkaaga mga kababayan natong nagaantabay. Salamatan po ko sa indong padagos na pagdangog, asin paggiling sa tuya pong programa ngunyan na morning. Okay? So, sa indo po ka, boss. Iskenda na muna kita. Magpaprepara kita para po sa alas 12 mga bareta. Sa indong gabos na nagantabay, God bless the Philippines.